Bayat iti asideg ti tropical storm nga adaan ti international name of Hongwong iti Philippine Area of Responsibility. Gungundawayan digiti mangalap iti barangay Davila Pasukin iti agturong iti kabaybayan ita nga awan paylaing iti epekto na ti bagyo iti pagilyan. Apaman na sumrek dayti iti par, mapanaganan ti bagyo uwan, no sa dinno amanamnama apumigsa aging gana agbali na super typhoon. Madanagan digiti mangalap, ngem kastay pagsasao a weather lang yan, saan na kanayo na pabor kadakwada iti panawen. Na-monitor din po namin sa balita na pag may dumarating na bagyo, hindi na po kami lumalayo ng pangingisda. Dito lang po kami sa malapit sa tabi. Mahirap po naman sir kung lalaot ka na may bagyo, baka mo panganib din sa buhay mo po yung yung buhay mo, siyempre mahalaga yung buhay mo kaysa sa hanap buhay. Yes, sir. Pero wala po bang nagtatry pa din pag ganun? Wala naman po sir, pag alam na malakas na, wala na lumalaot dito. Bali gagawin po namin nun, mga adjust pa lang tataasa kami ng bangka. Hindi na po kami magpapalaot. Malaking kawalan din mo pero sa katawan, pahinga. Opo, pahinga naman po. Kuna ni Mang Bobby anasken ti budgeting skills para kaditi mangalap. Kaaduan kadakwada, daytoy laing ngamin ti amuda pagsapulan ket no saan ida palubusan iti panawen nga agturong iti kabaybayan, dakkel ti negatibong epekto na iti sububok kala pamilyada no awan urnong da. Siyempre, yung ganito po, mahirap po, walang pagkukunan po dito sa tabi kasi ang hanap buhay lang po namin dito sa dagat. Pag malakas na, wala na kami pagkakitaan dito sa tabi. So paano yun sir? Paano na yung pagkain ng family? Yun lang, budget. Pag yung merong naipon ka, budgetin mo na lang. Nag-iipon na po kami ng para dumating man ang lakas, meron kaming makakain. Kasi ti kaaduan nga agnanaed ditoy apaset iti barangay Davila, naggapo ni Mang Bobby iti Sabalia probinsya. Ngem malaksid a masansan iti duduprak dagiti bagyo iti Ilocos Norte. Pilpilyan na iti agtalinaed ditoy gapo iti nabakna nga kabaybayan. Iti uneg ti 20 ket ukpat at awenan na palagkalap na. At dapat iti napagturpusnan nga anak na iti kurso a criminology. Ang province ko po talaga sir, sa Marinduque. Taga Marinduque po ako. Yes sir. Paano tayo napadpad dito at ba't natin pinili ang Ilocos Norte sir? Kasi dito po namin na-discover na maganda ang kita rito sa Ilocos Norte. Kisa po ron sa amin sa Marinduque. Bakit po kaya doon sir? Kasi ang kalaban po namin malalaking palakaya. Kung sa dami ko po ng naabot na lugar hanggang Palawan, dito ko po ako na discover na napakagandang hanap buhay po rito sa Ilocos Norte. Idawdawat met ti pag-asa kadagiti mangalap iti saan da kuman na panagturong iti kabaybayan mangrugi inton Sabado gapo iti manamnamang epekto ti bagyo. Kabayatan na damit digiti sumagmamano mas daaw no apay ang mapaspasaran paylaing digiti bagyo iti bulan iti Nobyembre ken patipayan iti Disyembre. Ngaminawlawag iti pag-asa ang normal laing daytoy. May baga tayo nga normal nga talaga nga adu ti bagyo ti kastoy nga season November and December kapo kada ito yung amihan. Madilang mai pagpadamag amin dati so nga hanteng aware pero every October November and December kaaduan iti bagyo tayo ket lumasat iti Luzon or Visayas area kapo iti high pressure area. Mark Magdirila, Balitang Solid North.